Hi guys! Dito ako sa suburb. Actually, pauwi na ako. Ito po yung suburb, di ba? Nalaki ng bahay dito. Yes. At saka yung katapat nito ay yan, ang lake. So, kung napapansin nyo, palagi akong nakaka-schedule ng malapit sa lake. Yung kahit sa downtown, mismong sa downtown, may sa lake ako banda. Ayan, makikita nyo ganyan. Yan po siya. So, yan, lake na lake. Malaking lake dito. Yes. Yung banda doon, yun ang pwede ka mag-park doon at the same time yung mga aso mo na ilalakad-lakad na may laruan talaga yung mga aso. Ayan. Banda dyan. Okay. Tapos tingnan yung mga puno dahil winter na, di ba? So ayan ang itsura niya pagka winter na. Kalbo ang mga puno, which is pag mag-snow naman, tas mapuno ng snow yan, very nice talaga, as in. Lalo na maganda sana yung pagpasko ay mag-i-snow. Kasi mukha talagang white Christmas. Yes, white Christmas talaga pag pag ganyan, no? But anyway, yan o, tingnan nyo yung sakyan, may ribbon pa. Ah, diba? Very nice. So, yeah. Banda rito kasi talagang kung sa downtown o sa may bandang sa city, talagang hindi masyadong masasakyan dahil sa sitwasyon, lalo na dito sa suburbs. Mas lalong walang masyadong sasakyan. Kung mayroon kayong makikita, ayan, sunod-sunod, pero after few minutes o ilang naman, wala na naman sasakyan dadaan. But anyway, naghihintay lang ako ng bus dito sa suburb. Layo pa, so anyway. Yan na guys, nasa bus na ako. Ito yung tsura ng suburb ng Winnetka. Nasagawi ako ng Winnetka today. Today is Friday. Malalaking bahay, tapos yung likod niya lake talaga mismo. Yes, narinig nyo yung recording operator Winnetka, or ang Winnetka area. So, ayan, tahimik, at the same time malalaking bahay. Ayan ang lake banda. Kita nyo? Ayan. Ayan yan guys. Kita nyo naman yung kung gaano kalalaki yung mga dambuhalang bahay. Di ba? Ang lalaki. Siyempre, dito lang ako kukuha sa labas. Kasi, yan eh. Oh, ang ganda oh. Ang ganda. Oh my God. Parang mukhang bago. Bago. Super maganda. Talagang pangalagaan nila yung mga puno dito, kaya by springtime marami na siyang dahon, maganda tingnan din pagka no. So ito mga area very very exclusive na sa suburb. Itong area na to, itong mahalin na area, mahalin. Hirap lang tingnan kasi nasa ako nasa bus, pero ayan ito yung mga very nice, di ba? Ang lalaki.
isa, dalawa, tatlo yung pinakadami. Pero talagang kailangan nila sumusunod sa schedule. Kahit kanina umaga, ako lang pasahero all from the train station all the way to saan ang destination ko. Ako lang mag-isa, men. Ako lang talaga. So anyway, yan. Kasi schedule eh. Pag walang may pasahero, wala, kailangan nilang umalis. Kasi malay mo, sa mga kalye-kalye, may mga bus stop kasi. So malay mo, mayroon din naghihintay. Pero kailangan nila talagang sumunod sa schedule. Yes. Kaya minsan, kaya less traffic din dito kasi lahat mga tao dito kailangan sumunod sa yan, no? Dapat sumunod sa ganyan. Oo, at saka at the same time, kahit na walang ganyan, may mga stop sign, susunod din. Pero kahit pa paano, marami pa rin matinikitan, ganyan. Pero alam lang yun, yung mga kaskasero lang yun. Yun, yan. Kaya gano'n. Yes. Yan. Palikot na rin ako dito papuntang train station. Ayan o, may bago na naman pinatayo. Ayan, magkatabi. Wow. Bagong-bago talaga. Diba? Actually, yung bus schedule na is, yung sa area kung saan ako is 1:08. Dapat yun ang sasakyan ko. Tapos, pagdating dito, at least 10 minutes drive or 7 minutes. Parang 7 minutes lang ata eh, dahil walang hinto-hinto. Oo, kasi walang pasahero, kundi ako lang. Diba? Pero dito ako, kung halimbawa guys, kung dito naman ako sa Wilmette ito, kung saan ako, ng Tuesday, dito ako dumadaan. Itong area na to. Going to the train station pa uwi. Yes. But, pagka papunta naman, dito rin ako dumadaan. Which is, ayan na rin ang train station ko. Diba? Ang gaganda ng ano dito. Kaya, like I said, kahit ako saan-saan lumulusot sa alley, sa likod, o anong tawag dito, okay lang. Kasi I feel very safe. Kahit na hindi naman siya, you know, pero ito, yan ang train station ko. Yan, okay? So, dito na ako sa train station ng Linden, which is Purple Line. Kasi ito pangalan talaga ng ano niya. Tapos Purple Line yung ano ng train. Okay? So dito na ako sa train. Parang gusto ko i-share sa inyo kung gaano naman ang buhay-buhay ko everyday, right? Which is, marami nagtatanong dyan na mga bagong friends sa page ko. Ayan. This is my daily life routine besides home. Kahit saan akong sumulusot, ganyan ginagawa ko na. So, yeah, life is beautiful. Okay mga guys, I think putulin ko na itong video pa to. So, see you to my next videos. Kasi para hindi naman masyadong mahaba yung papanoorin nyo. Ayan. So, pagdating dito, sasakay ako nito, no? Sasakay ako nito, which is going to Howard lang daw siya. So, hindi siya all the way to downtown, which is pagdating sa Howard, transfer na naman ako another going to downtown, pero hindi ako magda-downtown. Ibig sabihin yung pwede mag-i-stop doon. So, anyway, okay guys, see you next time. Alright, don't forget to subscribe and like and share and comment. Okay, so see ya.